Hello everyone! Today we will study about the Filipino Tagalog often used expression. Let's begin. Ano? Ano? Or ano po? Ano po? Ano ba yan? Ano ba yan? Ang ganda. Ang ganda. Sobrang ganda. Sobrang ganda. Ano naman yan? Ano naman yan? Ay naku. Ay naku. Aray ko. Aray ko. Ayoko. Ayaw ko. Short, ayoko. Ayoko. Bahala na. Bahala na. Bahala ka. Bahala ka. Baliw. Baliw. Bastos. Bastos. Dalian mo. Dalian mo. Or dali. Dali. Diyos ko. Diyos ko. Ewan ko. Ewan ko. Gising na. Gising na. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Hayaan mo na. Hayaan mo na. Hindi bale. Hindi bale. Hindi naman. Hindi naman. Huwag mo na intindihin. Huwag mo na intindihin. Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Huwag na. Huwag na. Ikaw kasi. Ikaw kasi. Isa pa. Isa pa. Kaunti lang. Kaunti lang. Kawawa naman. Kawawa naman. Kung minsan. Kung minsan. Or just minsan. Minsan.